Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng maha blanca. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, 2½ cup ng cornstarch. Tapos 1/2 cup na white sugar. 1 cup na condensed milk. Cream corn or yung buo na corn, pwede rin po, yun ang gagamitin. Tapos evaporated milk, gata. Gagamit din po tayo ng mani para sa ating toppings. Pwede rin po pag allergic po kayo sa mani ay pwede rin po cheese ang ilalagay nyo. Tapos gagamit din po tayo ng tubig. So, ayan na po. Uumpisahan ko na pong i-mix ito. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay uunahin natin tong cornstarch. Lalagyan po natin siya ng water para hindi po siya magbuo-buo. Yan. Uubusin ko po ito. Tapos hahaluin natin siya para wala pong maiwan na buo-buo doon sa ilalim. So, kailangan lang nating haluin ng haluin to. Tapos, ilalagay lang natin tong ating sugar dito na 1/2 cup. Tapos hahaluin lang natin. Make sure po na walang buo-buo doon sa ilalim na maiwan. Okay na po siya. Ngayon ay isi-set aside lang po natin to. Ngayon po ay ito naman po ang i-mix natin, itong gata. Tapos itong evaporated milk or evap. Yan. Ngayon po ay ito namang condense ang ihahalo natin dito. Ayan po, inubos ko po yung isang lata ng condensed milk. Yung isang lata ng condensed milk, bali mga 1 cup po yung laman niya. Ngayon po ay hahaluin natin siya. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating corn. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon po ay ready na po nating lutuin to. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong gata na may mais at saka condensed milk at evaporated milk. Yan. Yan po ang unang-una kong ilalagay dyan. Tapos pahihinaan lang natin yung apoy. Hihintayin lang natin siya na kumulo. Habang hinihintay po natin na kumulo yung gata ay imimix po natin ulit ito. Baka mayroon pong nagbuo-buo doon sa ilalim. Ito po yung cornstarch kanina na nilagyan ko po ng water. Balikan naman natin dito. So,
Hindi pa siya kumulo. Hihintayin lang natin. Ngayon po na kumulo na yung gata, ay pwede na nating ilagay itong ating cornstarch. Ayan na po. Tapos pahihinaan lang po natin ng yung apoy, yung mahinang-mahina talaga. Tapos haluin lang ng hahaluin yung gata hanggang sa mag-sticky po siya. Huwag po kayong mag-alala pag ganito pong merong buo-buo. Pag naisalang nyo na, kasi maluluto din yan, tsaka mawawala. Basta hahaluin nyo lang ng hahaluin. Tapos yung apoy mahinang mahina talaga. Mamaya po ay ipapakita ko sa inyo kapag medyo nag-sticky na po yung ating maha. Ayan na po. Medyo nag-sticky na po siya. So, hahaluin lang natin siya ng hahaluin. Pero kung tingin nyo mukhang buo-buo talaga siya, ay pwede naman po tayong magdagdag ng tubig. Ngayon po ay hahaluin lang natin ng hahaluin. Dinagdagan ko po uli ito ng tubig para mas maganda po ang kakalabasan. Para hindi po talaga siya magbuo-buo. So, kailangan po magdagdag lang ng tubig. Hindi naman mawawala yung tamis niya. Kasi tutuyo din ito mamaya. Ang gusto lang natin ay hindi po siya magbuo-buo. Kaya po nagdadagdag po ako ng tubig. Ganito lang po ang pagluluto ng maha blanca. Madali lang naman po, kaya lang nakakapagod din yung maghalo ka ng halo. Dapat may tiyaga ka pag nagluluto ka nito. Ang ganda na ng texture. Talagang pangmaha na talaga. Ganito po ang texture na hinahanap ko sa ating maha. See? Hindi na siya masyadong nagbuo-buo. Kasi talagang hinalo ko ng hinalo. Ayan na po mga mamamayang. Ang ganda na po ng texture. Pagka tumabang po siya ng konti, ay pwede po ninyong dagdagan ng white sugar. Kasi pwede nyo naman pong tikman para malaman nyo kung gaano katamis ang gusto nyo. Patutuyuin pa po natin to ng konti para tumigas po siya mamaya pag inilagay na po natin siya sa tray. Tapos ilalagay pa po natin to sa loob ng refrigerator para tumigas po siya. So, hintayin lang natin na medyo tumuyo pa siya ng konti. Ganyan po, ganito ang texture kapag malapit na pong maluto. Tsaka pwede nyo naman pong tikman para malaman nyo kung luto na po siya. Pero ito masyado pa siyang maraming sabaw. So patutuyuin ko pa po muna ng konti. Yung mag-sticky na talaga. Ngayon po ay luto na po ito. Papatayin ko na po yung apoy. Tapos hahanguin ko na po siya.
Ipapakita ko po mamaya pag natanggal ko na po lahat ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating maha blanca. Pero hindi pa po siya matigas. Ngayon ay ilagay muna natin yung mani. Tsaka natin ilalagay ito doon sa loob ng refrigerator para patigasin. Habang malambot pa po siya ay ilagay nyo na po yung toppings sa taas. Pag ayaw nyo po ng mani ay pwede po yung cheese. Ayan na po mga mamamayang ang ating maha blanca. Nailagay ko na po yung toppings lahat. Tapos ngayon ay hayaan po muna natin ito dito sa taas ng mesa. Sa ibabaw ng mesa. Tapos tsaka natin to ipapasok sa loob ng refrigerator pag medyo nag-cool down na po siya. Sa ngayon po kasi masyado pa po siyang mainit. So, hindi po muna natin siya ilalagay doon sa loob ng refrigerator. Kasi mas madali pong masira ang pagkain kapag mainit na inilagay mo sa loob ng ref. So, kailangan po munang palamigin natin dito sa ibabaw ng mesa. Ayan na po ang ating maha blanca mga mamamayang. Ika-cut po muna natin to. Kasi malamig na po siya. Nailagay ko na po kasi ito sa loob ng refrigerator. Ayan na po. Ngayon ay titikman ko po muna ito. Ngayon po ay kukuha na po tayo. Ayan po. See? Ang sarap. Ito na po mga mamamayang ang ating maha blanca. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!